Welcome sa akong channel guys, subscribe. I'm sorry for the quality sa audio because walay mic jack ang ato ang action cam, and then nakabalot siya sa waterproof case. We are going to 70s Water Park Resort. Kay matrabaho na po ta guys. Pamugas na pamugas. It's day 23 of December 2019, 2 days before Christmas, and then it's Monday. Work. Katong mga nanay mga budget sa Christmas, it's better to grocery now because kung tomorrow patay, haba ang pila guys. Basi mahuman na ang Christmas, wala pa mo kakuha bayad sa grocery. So it's better to grocery now. Mga motovlogger, mga buong istorya rag ilaha. Ang first symptom sa niyo dira sa kuan kay magtingog siya, magbangga-bangga ang mga plastic buo. So ang ako dali ra kayo siya naunana tungod kay rough road ang among road, ang dalang kagawas. Salamat guys sa mga nag-subscribe sa akong channel. Thank you so much. Kung wala mo, wala ko. I mean, yeah, sakto. Anyway, kung nag-enjoy mo sa akong videos, please share, like, comment, subscribe. And kung gusto mo muangka so free ride, comment lang, message lang me, email me sa akong email. Facebook page palike guys kay almost 5M na ta. So 5 likes pa. But anyway, so okay lang na. Dira magsugod ang tanan. So dili makumpleto ang 1 million kung walay piso. Dito kagahapon ang Naay na Vigorasya. Yan o, ilagan kita o. Approaching na ta guys. Delikado mong sini nga karon dito, paliko-liko ba. Samot na diri na. Diri guys. Look at that. Look at that heck counter Hilux. Lukoy. Patimbang na. Wala ko to nag 1 year nga Hilux ba. Yan ako na daw yun. Guba na daw yun. Ay na, guba ng disgrasya na daw yun. Okay rin nabangga gamay pero grabe ka brutality. Anong dumating ang aking maikukunin ang pag-aming kawala. Wow, power. Pag angul kayo mag-drive, kamote rider, pero pag mayo mag-drive, OB rider. Why? Because the meaning of OB rider is understanding it. Thank you din sa nag-comment na kuan na sa YouTube na ako. Bakit daw nagtatagalog tayo pag mag-vlog? Use the native language na lang daw para maintindihan ng mga Churbanas. Churbanas mga people. Thank you bro for your comment bro. Anyway, may point naman siya para ma-express natin yung self natin pag nagmo-motovlog. Pero kasi sa Cagayan de Oro konti pa lang, or masasabi nating mga tao walang account sa Google, you know.
pwede silang lantaw sa YouTube pero wala silang mga account to subscribe. So, ang mga tao sa Luzon and then Cebu and then other areas ay more open na sila sa YouTube. I mean, indulge na sila sa YouTube. Na sila account. They know how to work. They know how YouTube works. Kaya nagsusubscribe sila. Yun kasi bro. Para magka-subscriber tayo bro, kailangan natin mag-Tagalog para maintindihan nila bro. Saka na tayo mag-Bisaya pag marami ng subscriber bro. Wala kaming mahatak na subscriber dito bro. Kaya humahatak kami sa ibang lugar bro. Kasi katulad mo bro, hindi ka nagsusupport bro. Wala kang hindi ka nga nag-subscribe bro. Puta. Char lang. Yan yung estimation bro. Pero may point ka naman na sabi nga ng isang motovlogger natin, mahirap talaga ma-express kapag nagtatagalog. Kasi hindi naman natin language yan. Sige lang, naaman gihapon Bisaya. Mag-Bisaya man gihapon ko bro. No hate, just love bro. Ay, nakukulbaan tayo sa mga 150 and 200 motorcycle cc. 125 lang tayo bro. Sobrang hina natin bro. Hindi tayo lalaban sa mga ganyan bro. Subscribe call. Hey, you like it? Bye like. Like ka. Ayun lang, pagkasulina pa rin. Wala yun gasolina. At na yan, antayan niya. Subscribe uncle. Subscribe ko. Utang pang special. Okay lang. Salamat. Kain kita di ta friendly nga kita friendly nga motovlogger bro.